di ba dito? Parang hindi yata. Sabi ni mama sa right. So dito tayo sa right side. So yun, mamaya na lang guys. Hanap na tayong pagkain. Later! So punta tayo sa 4th floor daw. Kasi dito yung madaming kainan. Hanap tayo kainan. So hey guys, ayun. May-discover ako dito. The first time ko lang. Sa 4th floor, meron siyang food hall. Dito halos lahat KFC, McDo, Cartoons, kasi lahat ng mga pagkain dito, mga ramen, gano'n. Ayan, tsaka yung mga parang mga duty free gano'n. Ayan. Meron din dito mga Nike, Adidas. So mamaya baka pakita ko mga iba't ibang mga stores dito. So ayun. A few moments later. Where to go?
mga ka-mamster, mag-food taste review tayo ngayon sa Wendy's. Ayan. So, nag-order ako ng parang, parang meron na siyang kasamang dessert, drinks, and side dishes. Ang in-order ko ay WHATTA box, worth 209 pesos plus Sprite. Yeah. So, kain tayo mga kapatid, mga kamamsers. First time ko mag-food taste review, guys. Yan. Dito talaga sa may sulok hanap ng pwesto kasi para konti lang tao. Yan, so ito. Yan, ito laman niyo, guys. Sana di mahulog. Yan. Tignan nyo. Wait. Yan, yan laman niya, guys. WHATTA box. Up, yeah, yan. So, ito yung kanyang dessert. I think this is mango ice cream chocolate. Parang may kasama siyang chocolate. Tapos, Sprite. Tapos, mineral water. Tapos, ito ang kanyang sauce. Ketchup. Ayun. Try mo na. Ay, wait lang. Kasama na tayo. So, ano meaning ng BMM, guys? Ang meaning ng BMM ay bacon mushroom melt. Yun. So, let's have a bite. Sana maayos yung audio ko ngayon. Pagpasensyahan nyo na. Naiwan ko yung aking microphone sa bahay. Sorry. Kain muna tayo kasi time check mga 1:35 pa lang ngayon. Mga 3:50 yung flight namin ng tita ko. Yan. Ito siya, guys. Sana hindi yung unang kagat. Hindi tinapay lahat. So, ayun. Masarap siya, guys. Yung cheese niya, ganyan, nag-melt nga. Tapos, madali lang siyang mayain. Tapos, tender lang din yung patty. Ayan, no? Nag-ooze ang cheese nga. Diba? Sarap yung combination talaga ng mushroom, beef patty, cheese. I don't know if this is cheddar cheese or di ako magaling sa cheese, guys. Sorry. Hindi tayo ng Sprite. Let's try natin ang kanilang fries. Size niya okay lang. Yung length at yung width sakto lang, guys. Tapos ano ata to? Yung fries na talagang yung potato na kasama pa medyo yung kanyang balat. Ayan. Tsaka medyo crunchy. Medyo crunchy siya, guys, at malalasa mo pa yung alam mo yung
Ayan, yung balat ng fries. Kasi masarap din yan eh. Yan din yung nagbibigay ng texture sa pagka-crispiness niya. Tapos meron silang ano dito? Custard? Yeah, I don't know, sorry. Ayan. Tapos meron silang chicken nuggets. Try muna natin. Sarap. So, sabi ko bang worth it lahat ang nabili ko? For 209, kompleto na lahat with dessert, side dishes, sauce, tapos yung burger na nakakabusog. Actually, sobra pa nga ito guys. So, ayan. Try natin siya with hindi sila siya custard. Mustard. Sorry. Mustard. So, ayun. Sarap guys. Gusto rin din natin mamaya yung isang nugget with ketchup. Try natin tong dessert natin. Ito. Parang may halong chocolate na may mango. Tapos, ayan. Try naman. Meron parang ano na yung parang sabo. Tapos parang kakagating ko siya. Nag-pop siya na parang just nag-burst ng flavor ng mango. Wow! First time ito. Ayun nga, tama nga yung hula natin na chocolate mango ice cream to. First time ko makatikim ng chocolate mango ice cream. Tapos meron siyang mga gelatin na din sa ice cream. Parang sabo. So yun, sana maubos ko to guys. Tulungan nyo. Bigyan nyo ng kapangyarihan. Ay maubos natin ito. Hindi ko sure kung ketchup to kasi parang iba ata. Ketchup na. Akala ko para siyang sour sa gano'n. Try natin siya with fries. Just your normal typical fries ketchup combination. Let's go back with the PMM. Yun. Sarap siya. I just remember na after that so always finish it with water. Ngayon, try naman natin yung nuggets. Diba? Parang nag-pesta tayo. So, after tasting all the lahat ng pagkain, ang i-rate ko dito ay 4 out of 5. Worth it siya for 209 pesos na
meal. Parang complete meal ganun. Tapos, stay tuned sa mga iba kong i-upload na videos. Ngayon lang ako ng food taste review. Sorry guys. Sana nagustuhan nyo, share, like, and subscribe sana sa aking YouTube channel na Randomly Jero. Ito, ipopost ko lang tong food taste review sa Facebook. Tapos, next week, isasama ko na ito sa YouTube channel ko. Sa vlogs, Road to Me. Tapos, secret. So, ayun. God bless and thank you very much sa lahat ng support and pagmamahal nyo. Peace out!